Hello dear viewers, this is Jamie yours. Welcome to my channel. So ngayon, na-release nga ng solo album si Josh Cullen ng SB19, yung Lost and Found. First of all, congrats kay Josh. Meron na din siyang solo album din. Dinig ko, may parating din siyang solo concert. O, di ba? Ngayon, tingnan natin yung isa sa mga songs sa kanyang album, yung Silent Cries. So, nag-release si Josh Cullen ng music video nito. Kaya, ngayon, excited akong tingnan yung music video na to. So, let's watch the video. Silent Cries. Nakakaiyak ba to? Parang ano siya, documentary, katulad ng Kanako na music video ni Ken. Ganun ba? Parang ang saya-saya matin ng concert ni Josh, di ba? May ubaran, may basaan, may anuhan, may talunan, gano'n. May ingayan. Oh, hindi ko na-expect English pala nun yung title. English na yung kanta. Nag-improve na talaga yung ano ni Josh vocals. Ganda dito siya talaga yung nagpo-compose din ng mga songs niya. Buti pa si Josh. Ganda na kuko. May nail art pa. Ooh. Marble. Where do I go? Where do I hide? Where do I run? I've been searching for the pieces of the child who died. Searching for the man who's got his dreams decline. Been running in the dark. Tama ba yung pasok ko? Parang DepEd. School ba yun? Okay. Yun. Diba, alam natin nga, nakita ko kasi sa interview niya, grade 3 lang si Josh, then siya na yung naghanap ng paraan, parang alternative learning para makagraduate siya ng high school. Yun sa video, pumunta siya, nag-reminis siya na sa school, sa gate yun ng school, then sa parang ano niya, pencil case ba yun, nahulog yung lapis. Parang true to life, ano talaga to story yung music video. Dito makikita yung buhay ni Josh dati. Grabe kasi yung pinagdaanan din ni Josh. Oh, yun. Di ba napalayas siya sa bahay nila? Wala silang pambayad sa renta. So, ngayon, mga pinagdaanan ni Josh. Mga kahirapan. May pagkano siya, diba? May melody na yun. Hindi lang siya, ma-explain. Yun. Parang opposite siya. Yung kanta at saka yung lyrics ng song and then sa music video, may pagka-opposite siya. Nami-mention yan kasi yung iba, yung mga, talaga,
yung mga composer or mga coach, mga vocal coach, narinig ko lang na meron talagang kanta na yung lyrics is very depressing, pero yung beat ng kanta is very hype up. Parang siya, positive siya. Parang ganun, parang may pagka-opposite yung dating. Kaya maganda pakinggan yung song. Kasi hindi siya overall isang lang siya. Isang direction lang yung kanta ang pupunta. Tingnan nyo yung music video, very emotional. Pero yung beat niya is very parang napapasayaw ka, parang hype up siya konti, ganun. Hindi siya, meron kasing song na very emotional, tapos yung melody napaka-emotional, yung ginagamit mga orchestra or piano or mga guitar, 'di ba? Parang pang very talaga siya heartfelt na melody ganon. Yung dito, yung vibe niya iba. Then pero yung lyrics niya at yung music video is nakakalungkot, 'di ba? Ayos. the moon. Ooh, silent cries under the moon. Josh. Parang binalikan niya yung nakaraan niya. Hmm. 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 Pinaiyak niyo si Josh ah. Kasi syempre yung music video is more about talaga sa kanya. So hindi talaga yung mapigilan na umiyak. Mas maganda din kasi yung concept is nakaka-relate ka talaga. Kasi parang makikita mo dito na talaga siya, hands-on, then may talaga siya nag-participate talaga siya sa pag-create ng music video. Kasi story niya yun eh. Siya talaga yung magdidirect kung anong gusto niya, gano'n. Maganda yung kanta ha. Hindi siya more on rap, 'di ba? Vocals talaga to. Maganda yung beat. Gusto ko yung beat. And yung yun lang do, yung lyrics is nakakalungkot. Ganun. Ganun talaga minsan nasa baba tayo. Kaya nga yung buhay parang gulong, 'di ba? Nasa baba ka, sa ilalim ka muna. Then hintayin mo lang, may chance ka ding nasa ibaba ka din. Gaya ng nangyari sa buhay ni Josh. Hindi talaga siya nawala ng pag-asa. Ang dami ng pagsubok na naranasan niya, pero hindi siya sumuko. Yun, na-achieve niya yung gusto niyang i-achieve na yun. And yun, true experience talaga, makikita mo yung how matured na siya ngayon. And marami siyang na-influence, pwede siyang mag-inspire sa iba na kung maranasan din yung naranasan niya, yun, makakabigay siya ng advice. Yun talaga. Pag mas na-expose ka sa mga stressors, sa mga problems, through experience, yun, mas, mas marami kang wisdom na i-share sa iba dahil sa mga pinagdaanan na kahirapan. So, that's it guys for this reaction. Thank you very much for watching with me. Please like this video, leave a comment, and subscribe to my channel. Thank you and bye-bye.